Pinalalakas ng lokal na pamahalaan ng San Quintin ang mga programa para sa proteksyon ng kababaihan at kabataan sa pamamagitan ng isinagawang Local Council for the Protection of Children o LCPC meeting. Sa pagpupulong, iprinisenta ang kasunduan para sa pagpapatibay pa ng Child Care Partnership katuwang ang USN o ang isang universidad at ang National Authority for Child Care o NACC. Nagkaroon din ng oryentasyon hinggil sa saklaw ng NACC at pagbabahagi ng mga update mula sa Local Committee on Anti-Trafficking and Violence Against Women and Children o LCAT-VAUC. Layunin ng mga hakbang na ito na higit pang mapalakas ang koordinasyon at mga serbisyong matitiyak sa kaligtasan at kapakanan ng mga kababaihan at kabataan sa bayan. IFM News. IFM News. IFM News.